Good afternoon, everyone. Magandang hapon sa inyong lahat. Awesome. We are Philippine Heritage Band. I think I saw some of you in the Philippines because we go in the Philippines. I think I saw some of you in the States. We came from the States. Philippine Heritage Band, we've been in this world since 1980. Okay? We're composed of course, different young and adults like me. Adults, young. All right? So, are you all excited to see our president today? Awesome. So, before we do that, let us entertain you with some of the song that we actually worked on, so that we can, offer a little bit of artistry from the only one Philippine Heritage Band all over the world. We are the only one. I think I need a round of applause there. All right, folks. Without any further ado, we would like to offer a song called Thunderer, which is a Susa March. All right. We're not American, but we're Filipino-Canadian. That march is actually composed by Susa March, which is an American-based composer. All right, the next one we would like to play for you is something, by the way, my name is Orly Inocentes. Thank you. How, everybody? I know I heard some of you from Chicago, some of you come from the Philippines, some of you come from Woodbridge, North York, whatever, right? So I would like to play another song for you. So do you like Earth, Wind, and Fire? Awesome. All right. All right, so we would like to play for you. I think some of you, let me see the crowd. Oh, it's probably your year. Folks, guess what the title is? You guessed on yourself, okay? We'd like to play for you Earth, Wind, and Fire song.
You know what the song are, so but I just didn't see you dancing. All right? That's September. All right. It's kind of boring, right? So what about something new instead of the 80s? What about 90s, right? No, no, not 90s. More than that, okay? Guys, we would like to play something for you from Bruno Mars. Thank you. All right, guys. As you know, we are composed of woodwind and brass, all those clarinet, flutes, and trumpet and trombone. Before that, guys, wanted to let you know that Philippine Heritage Band is always featured in North America. When you see all those Santa Claus parade, preview on Thanksgiving in the United States and all over the world, okay? We actually perform at Epcot Center. We did in Disney World in the States, in Florida. We did a concert there as well, okay? So ladies and gentlemen, give them another round of applause. Come on. All right. We have so many different sections. We have the colors. We have the majorettes on the side there. Well, just for this opportunity, we're not able to actually bring them on. They're very good twirlers, okay? But today is not possible. Not because they can't do it. It's just one of the rules, okay? And of course, we have a drum line. Ladies and gentlemen, our drum line is actually, I know it's a big thing, especially in the United States, right? Ladies and gentlemen, our drum line is headed by Edna. Where's Edna? Wave. All right, ladies and gentlemen, I'll try to introduce to you. They'll do some street beats for you.
The drumline, Philippine Heritage Band. All right, guys. So that's our drum line. You can check us out, phb.phb.com. All right. So anybody is interested to actually join us, we have music lesson, free music lessons, and we have a lot of program. We have vocal program. We have a lot. Okay. So make sure you check us out, phb.com. All right. Now, the two last songs that we would like to play for you is we would like to do another Susa March. And this is a march that actually popularized by a lot of American military band.
Philippine Heritage Band is actually headed by our President Carol Lines. So for anybody that's interested, please come and join us. Check the band, and we do have actually concert series as well. So if you want to listen to more Filipino songs, okay? So thank you for listening, and ladies and gentlemen, one more time, Philippine Heritage Band. All right, we can't finish the song as Philippine Heritage Band. I guess we need to play some Filipino songs, right? All right, good. I wish we could play more songs, but because of the limited time, right? Our final song called Sampaguita.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Kanina po ba kayo? Kanina pa po ba kayo? Anyway, sandali na lamang po at makakapiling na po natin ang ating Pangulo. Habang naghihintay po tayo ay haharanahin ko po muna sa kayo. Okay lang po ba? Palakpakan naman po dyan. Magmula nung ako'y natutong umawi, naging makulay ang aking munting daigdig. Tila ilog palang pag-ibig, kung malalim damdami pag-ibig, kung umapaw ang kaluluwa at tinig, ay sadyang nanginginig. Magmula nung ako'y natutong umawi, bawat sandali aking pilit mabati ang himig na may tuturing atin. Mapuri pagkat bukod tangi, di marami ang di magsasabing heto na inyong dinggin. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin, sariling atin, at sa habang buhay awitin natin. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin. Magmula nung ako'y natutong umawi, nagpabuhay muli ang aking paligid. Ngayong batid ko nang umibig sa sariling tugtugin o himig, sa isang makatay maririnig mga titig nagsasabing kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin, sariling atin, at sa habang buhay awitin natin. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin, sariling atin, ito ay atin. Ito ay atin, sariling atin, at sa habang buhay awitin natin. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin, sariling atin,
Maraming salamat po. Kinararangal ko po na ako'y makasama. Sorry po, nakaintindi po kayo ng wikang Filipino. Still speak Filipino. Okay. Anyway, I'm very honored. Kinararangal ko po na ako'y mapabilang sa delegasyon sa pagbisita po ng ating Pangulo dito po sa Canada. First time ko po na makarating dito sa Canada. Ang pangalan ko nga pala, kasi wala nga palang nag-introduce sa akin. Anyway, ako po si Noel Cabangon. So, salamat po. I almost forgot to introduce myself. So, okay lang po kayo? Sige po. Wala pong ibang masarap na maalaala natin sa ating bansa kundi ang ating musika. And we know that our president's very much into music. He loves to listen to good music. He's actually very keen about music. And he's an audiophile person. And that's Kap ko po ay kasama po niya noong panahon po na kami ay nangangampanya pa back about 5 years ago. So, ibabahagi ko po sa inyo ang ilang mga awitin po siguro na nami-miss nyo na. Ano po yung gusto yung mga mapakinggan ng mga kanta? Gusto nyo po ng usahay, ganyan? Bayan ko, mamaya po, dadating po tayo dyan. Mga isang lipad lang ho yun. Ano ba gusto nyo? Mayroon po akong mga kaibigan na nandito. Si SL po ay matagal kong kaibigan. Ano po? Sige po. Subukan kong kantahin ang mga request ninyo. Meron natin pong isang awit. Tangan ng nanay, ang munti mong mga kamay, ika'y tuwang-tuwa, panatag ang loob at sa damdamin, ika'y mahal. Noong nakilala mo una mong sinta, umapaw ang saya, at siya'y ibang-iba sinasamsam ang bawat gunita. You can join me in the singing. Hindi mo malimutan kung kailan nagsimula matuto kung paano magmahal, at di mo malimutan kung kailan mo natikman ang una mong halik, yakap na napakahigpit, pag-ibig na tunay hanggang langit. Nang tayo'y magkakilala nang hindi sinasadya, ikaw lang napansin, nahuli sa isang tingin, at sa pagbati mo napakalambing. Hindi ko malimutan kung kailan nagsimula matuto kung paano magmahal, at di ko malimutan kung kailan
natikman ang una mong halik. Yakap na napakahigpit, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Hindi ko malimutan kung kailan nagsimulang matutong ikaw lang ang mahalin. At di ko malimutan kung kailan ko natikman ang tamis ng iyong halik. Yakap na napakahigpit, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Hindi ko malimutan kung kailan nagsimulang matutong ikaw lang ang mahalin. At di ko malimutan kung kailan ko natikman ang tamis ng iyong halik. Yakap na napakahigpit, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Ayan. Gusto niyo po yan? Gusto niyo pa? 3 oras pa po tayo dito bago ang Pangulo. Hindi pa, joke lang po, joke lang. Pumapatak na naman ng ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasang gumawa ng di inaasahang bagay. Laklak ng beer magdamagan, may kahirapan at di maiwasan. Mabuti pa kaya matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Ang araw ko'y nabubusisi, ako ang nasisisi, bakit ba sila ganyan? Ang pera ko ay di magkasya, hindi makapag-SM, ayaw namang dagdagan. Ubus na rin ang beer, kaya kape na lang. Lahat sinusubukan kahit walang pulutan. Ang buhay ng tamad, walang hinaharap, ni konting sarap man lang. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang ibang mapaglibangan. At kung meron kang tatawagan, kunin mo ang cellphone at i-text mo na lang. Tumindak na naman ang paa sa tugtuging bago, hanggang hindak ka na lang at di mo na alam ang tono. Sa paghinto ng ulan, anong gagawin? Huwag nang isipin at walang babaguhin. Mabuti pa kaya matulog ka na lang, matulog ka ng mahimbing. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang iba mapaglibangan. At kung meron kang tatawagan, kunin mo ang iPad at mag-FB na lang. Tumindak na naman ang paa sa tugtuging bago, hanggang hindak ka na lang at di mo na alam ang tono. Sa paghinto ng ulan, anong gagawin? Huwag nang isipin at walang babaguhin. Mabuti pa kaya matulog ka na lang, matulog ka ng mahimbing. Pumapatak na naman ang ulan,
Pumapatak na naman ang ulan, pumapatak na naman ang ulan. Salamat po. Ang ating pong Pangulo ay ganoon na lamang po ang kanyang commitment para magbigay po ng pagbabago sa ating lipunan, sa ating bansa. At marami na rin po siyang mga masasabi po natin na legacy. Unang-una po dito yung paggamit po ng wikang Filipino. Alam niyo po ba na naging accessible ang ating lengguwahe sa kanyang mga speeches sa paggamit po niya ng wikang Filipino. Kaya ang kanyang mga mensahe ay umaabot din ho dun sa mga ordinaryong mamamayan na dahil sa wikang Filipino, alam po nila kung ano nangyayari sa ating bansa. Ang susunod ko pong awitin ay wala pong kinalaman sa wikang Filipino. Hindi, joke lang po. Tungkol po ito sa commitment at isang awit na akala ko ang ibig sabihin lamang po ay awit ng pag-ibig, kundi may mas malalim pa po palang kahulugan. Nagkakaunawahan po tayo, no? Because it's my first time here in Canada and I want to speak in English though, but I think Filipino na lang po siguro. And I can mix Filipino and English. Is that okay? All right. Pwede rin po ako mag-French. Anyway. Sige, ito na lang po para baka kung saan pa po ako pumunta. If you know the song, you can join me in the singing. I'm sure you know this one. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, dasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y yakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Lahat po tayo. Kahit mabuti na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, na ang
kahit maputi, kahit mawala na ang buhok ko. Ayan. Ganun po talaga katindi ang commitment, no? Hindi na po inaalintana ang pagwala ng hairline. Sorry po dun sa mga tinamaan. Hindi naman ho kayo nag-iisa. Papunta na rin po ako doon, kaya ayos lang. Sama-sama po tayo doon. Anyway, nato po isang awit na sinulat ko noong 2009, panahon po ng kampanya noon. At ito po rin po yung parang social contract. Ang laman po nito ay mga awitin po tungkol sa pagbabago. Awitin tungkol sa good governance. Isa po sa mga pangunahin na tinutulak ng ating Pangulo na mabago sa ating bayan. Sige po, samahan niyo po ako. Everybody, put your hands together, yo. Come on. Yeah. Come on. Everybody. Woo. Up there, people out there. Come on, everybody, yo. Woo. Lumingon sa iyong paligid, buksan ang mata at isip, at iyong makikita kay daming batang lansangan, bahay na nagsisiksikan, titiyak ang kinabukasan. Bakit mayayaman lang ang lalong yumayaman, at ang karamihan labis ang kahirapan? Dapat na tayong lumaya sa kawalan, iwaksing katiwalian, katotohanan ay ipaglaban. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na. Tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na. Pagbabagong nais mo sa ating bayan, sa sarili mo'y dapat nang simulan. Dapat ipakita na kaya nating mamuhay ng marangal, matapat, mapagmahal at mahusay. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na. Sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na. Put your hands together, everybody. Come on. Woo! Ang bawat batay dapat nasa eskwela ng kinabukasan ay may pag-asa. Trabaho at bahay sa bawat Pilipino, ng paglikas ay unti-unting mahinto. Yaman ng bayan ay dapat makinabangan ng buong bayan, di lamang ng iilan. Dagat, bundok, ilog, patag at kagubatan, gawing ligtas at kapaki-pakinabang. Katarungan ay dapat umayani, mayaman ka man o mahirap na uri. Utang ng bahay na bahay di na pinabang, dapat ang putulin at huwag ng bayaran. Karapatan ay dapat igalang, karahasan ay huwag pahintulutan. Digmaan ay dapat lunasan, kaunlaran, kapayapaan, pagkakaisa at wastong pamamahala ng pamahalaan. Tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na. Tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na. Ang pagbabagong nais mo sa ating bayan, sa sarili mo'y dapat nang simulan. Dapat ipakita na kaya nating mamuhay ng marangal, matapat, mapagmahal
mahal at mahusay, tayo'y kumilos na tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na, tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na, tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Ngayon na, ngayon na, tungo sa pagbabago, para sa pagbabago. Bayan ko, ngayon na, ngayon na, bayan ko, ngayon na, ngayon na, bayan ko, ngayon na. Ngayon na. Salamat po. Gusto niyo pa? Baka may request po kayo? Konti na lang. Ilang kilometro na lang po. Usahay, nagadamgo ako, ta ikaw ako, nagahigugmay. Ngano, damgon ko ikaw, sa kanunay, sa akong kamingaw. Usahay, magamay ako, anong nabuhi pa ning nganong gitiaw ti awan, ang gugma ko kanimo, kanimuda. Nganong damgoon ko ikaw, damgoon sa kanunay, ug akong kamingaw. Usahay, magamay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan, nganong gitiaw ti awan, ang gugma ko kanimo, kanimuda. Nganong gitiaw ti awan, ang gugma ko kanimo, kanimuda. Usahay,
Salamat po. Tayo po ay madalas na dinadalaw ng mga bagyo. Pero kayang-kaya na po natin yon. Dahil tayo daw mga Pilipino ay resilient. At the same time, mayroon po tayong matatag na pamahalaan. At handang magapay sa ating mga kababayan. Narito pong isang awit tungkol po sa resiliency. Tuloy lang po ang buhay, sabi. Mahilig ho tayo sa ganun. Tayo mga Pilipino. Ano man ang mga pagsubok na dumating sa atin, whatever challenges that we come a long way, kayang-kaya po natin and we are always ready to face it. Handa po tayong humarap po nito. You know the song, join me in the singing? Gusto niyo ba? Sa wari ko'y lumilipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pa kumikising at ngayon'y papawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-isa. At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong mamunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Kung minsan pa'y hanap-hanap ang alaala ng iyong halik. Inaamin ko na kahit tagal pa bago malimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na natututo pang harapin ang katotohanan ito. Oh, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong amunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong amunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Muntik na nasanay ako sa aking pag-isa. At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Everybody, come on! Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong amunin ang aking mundo pagkatuloy pa rin. Tuloy, tuloy, tuloy pa rin. Magbago man ang puso mo. Tuloy pa rin. Tuloy, tuloy, tuloy pa rin. Magbago man ang mundo. Tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Salamat po.
At hindi po tayo nag-iisa. Sinasamahan po tayo ng bansang Canada. Lalong-lalo na po sa nakaraan na delubyong ating naranasan. Kung hindi nyo po na itatanong, tayo po ay tinulungan po nila. Kaya nagpapasalamat po tayo kay Prime Minister Harper for the support and the aid that they gave us. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito. Para po sa lahat ng mga mabubuting Pilipino. Kayo po ba yung mga mabubuting Pilipino? Parang mahina po. Kayo ba yung mga mabubuting Pilipino? Mahina pa rin. Kayo ba yung mga mabubuting Pilipino? Yan. Para po sa inyo. Ako'y isang mabuting Pilipino. Minamahal ko ang bayan ko. Tinutupad ko ang aking mga tungkulin. Sinusunod ko ang kanyang mga alituntunin. Tumatawid ako sa tamang tawiran. Sumasakay ako sa tamang sakayan. Pumipila at di nakikipag-unahan. At di ako pasiga-siga sa lansangan. Nagbababa ako sa tamang babaan. Hindi nakahambalang parang walang pakialam. Pinagbibigyan kong mga tumatawid sa kalsada. Humihinto ako pag ang ilaw ay pula. Pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Kayo rin ba? Minamahal ko ang bayan ko. Tinutupad ko ang aking mga tungkulin. Sinusunod ko ang kanyang mga alituntunin. Wow, wow. Gusto niyo ba ng isang leader na malinis? Gusto nyo ba? Walang bahid ng katiwalian? Gusto nyo? Yan po ang patuloy nating binabago sa ating bansa. Para po dun sa mga gustong maglingkod sa ating bayan. Ako'y isang tapat at totoong lingkod ng bayan. Pabor o lagay o suhol ay di ko pinapayagan. Tapat ang serbisyo ko sa mamamayan. Di ko ibinubulsa ang pera ng bayan. Pinagtatanggol ko ang mamamayang Pilipino. Mga karapatan nila'y kinikilala ko. Iginagalang ko ang aking kapwa-tao. Ipinaglalaban ko dangal ng bayan ko. Pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Minamahal ko ang bayan ko. Tinutupad ko ang aking mga tungkulin. Sinusunod ko ang kanyang mga alituntunin. Pwede po ba mag-request? Pwede po tayong tumayo lahat? Pwede po ba tayong tumayo lahat? Sabayan niyo po ako. Simple lamang po ang awiting ito. Tayo po tayong lahat. Itaas po natin ang ating kanang kamay. Pwede po ba? Huwag ko kayo magalala. Harmless po ang awiting ito. Huwag ko masyadong mataas. Baka isipin nun na kung anong fellowship meron tayo dito. Yung ganyan lang po, nanunumpa. Ayan, handa na po ba kayo? Pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Wow, wow. Sabay-sabay po tayo. And, pagkat ako'y isang mabuti. Parang hindi po kayo sigurado. Mahirap po yan. Papasok na po ang ating Pangulo. Dapat lakasan po natin with conviction. Pagkat
po. Lakasan mo natin. 2, 3, and... Pagkat... Mahirap po talaga sabihin yan. Isa pa, mas malakas! Pagkat... Wow, wow, isa pa! Pagkat... Wow, wow, tuloy-tuloy! Pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Wow, wow! Pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Wow, wow! Kayo mo! Pagkat sinabi nyo yan, ha? Woo! Isa pa! Wow! Wow! Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang ating Pangulo!
Magandang kayo lahat dito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Please take your seat. Okay, now we're going to be starting the program. Excellencies, honorable ministers, senators, members of parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, mga kababayan! I am so proud that I was asked to welcome you all here this evening. And I'm so happy to see that in spite of the very short notice, there are so many kababayans here to show our support and to give a warm welcome to our eminent guests here in our home city of Toronto. It is now my great honor to welcome the Right Honorable Stephen Harper, Prime Minister of Canada, and His Excellency Benigno Aquino, the third President of the Republic of the Philippines. What a great band, Philippine Heritage Band. Thank you. I would also like to recognize my colleagues from the Parliament of Canada who are here with us, starting with the Honorable J. Oliver, Minister of Finance, the Honorable Chris Alexander, Minister of Citizenship, the Honorable Kelly Leaks, Minister of Status of Women, and our Senator Victor Rowe. And of course, our parliamentarians, Mr. Colin Carey, Parliamentary Secretary of the Minister of Environment. Roxanne James, Parliamentary Secretary of the Minister of Public Safety. Lois Brown, Parliamentary Secretary of the Minister of International Development. Lois. And members of the Parliament, John Carmichael, Mr. Mark Adler, Mr. Brad Butt, Joe Daniel, Terrence Young, Cornelio Chiso, Peter Kent, Vlad Leeson, and Patrick Brown. And, of course, Mr. Kyle Sibak. Now, it is a pleasure to invite a well-known Filipino-Canadian singer,
Miss Laila Kanya to sing the national anthem of the Philippines. Will you please all rise? Bayang magiliw, perlas ng sinangana, alam ng puso, sa nitip mo'y buhay. Lupang hinila, duyan ka ng magiti, sa manlulubi, di ka masisingil, sa daganang bundok, sa simoy at sa langit mong mukha, may dinatang tula at awit sa paglalang minamahal. Ang islam ng watawat mo'y tagumpay na naglilingin. Ang bituin at araw niyang alam, bangay makiligin. Lupa ng araw, ng luwalhati pagsinta, buhay namin sa piling mo. Aming ligaya naman, mo'y marami ang pakatay ng dahil sa'yo. Oh, and also, of course, I would like to inform that Minister Ed Paz is here, Minister of Trade and Culture. Trade. Minister, okay. Anyway, the next part of the program is to have somebody sing the national anthem of Canada. Let's welcome Ariana Cubin. Our home and native land, true patriot love, in all our sons command. With glowing hearts we see thee rise, the true north strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. One people land, glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. We stand on guard Thank you, Ariana. Thank you. Now for our first speaker this evening. This is our member of the parliament from Eglinton and Lawrence, who delivered his first budget as a Minister of Finance earlier this spring. He also serves as a regional minister for Central Ontario and the GTA. Please welcome our friend, the Honorable Joe Oliver. President Aquino, Prime Minister Harper, distinguished colleagues, friends from across Toronto, mabuhay! Good afternoon, all, and thank you for joining us. Today, we mark the first official visit of Canada's friend and ally, President Benigno Aquino of the Philippines. Mr. President, it is a privilege. It is a privilege to join in our welcome to you to Canada, a country that shares deep and warm ties with the Philippines.
And I want to thank my friend and colleague, Tobias Verga, for his introduction, and I'd also like to thank him for his service. He is a dedicated parliamentarian and a superb representative of the Filipino community here in Canada. It is that community, Mr. President, which forms the bedrock of the friendship between our nations. For generations, Canada has been blessed by the presence of thousands of Filipino Canadians. Indeed, we now have one of the largest overseas Filipino communities in the world, over 500,000 people. And so many live in the Greater Toronto Area. This fabulous city is my home, the most multicultural city in the world. And Filipinos are one of its largest communities and contribute tremendously to its rich diversity. So I was very honored to have been invited several years ago to join the Knights of Rizal. Now, Jason Kenney may be wearing a barong, but I've reached the third level in the Knights of Rizal, Jason. But I think we can both concede that there is no greater friend to Canada's Filipino community than Prime Minister Stephen Harper. Mr. President, we both believe in the greatness of our own countries. We know that no country can achieve greatness without great people. The Canadian Filipino community is at the heart of Canada's greatness. It is a community engaged in every way in the life of our nation, in healthcare, science, technology, business, arts, culture, politics, and everything in between. So I thank you for your tremendous contributions to Canada. Salamat po. Canada and the Philippines have strong diplomatic, cultural, commercial, and family ties, and we're determined to build on those ties to the advantage of the people of both our countries. What draws us even closer and makes our relationship so natural are shared values. In an all too dangerous world, liberty, democracy, human rights, and the rule of law are never more important. So they must be treasured and they must be protected. Today, we celebrate that treasure as we celebrate the treasure that is our friendship. So once again, welcome, President Aquino. It is an honor to join our Prime Minister in hosting you here in Toronto, and I wish you all the best as you and your colleagues continue your state visit. Now I'm pleased to introduce someone who has proved time and time again that he is a wonderful friend of the Filipino community right across the country, my colleague, Canada's Minister of Defense and Minister responsible for multiculturalism, Jason Kenney. Salamat po, kababayans! Mabuhay! Kamusta? Merci beaucoup. Thank you very much, Joe. And by the way, do you like the barang? Do you think Prime Minister Harper would look good in a barang? Okay, we're going to have to try that out. Mr. President, Prime Minister, parliamentary colleagues, chers amis, Canadiens et Canadiennes, what a great celebration of an amazing friendship between two peoples, of the Canadians and Filipinos, whose friendship is really incarnated in the large, growing, dynamic, and successful Pinoy community in Canada. And let me tell you something remarkable. Since Prime Minister Harper came to office in 2006, for the first time ever, Philippines has become the #1 source country of immigration to Canada.
In fact, since the beginning of 2006, some 285,000 new permanent residents, many of whom have gone on to become citizens, have arrived in Canada. Nearly 300,000 new Canadians of Filipino origin. And we are stronger for it. On est plus fort à cause de ça, à cause de cette communauté qui habite et contribue dans tous les coins de notre vaste pays. Je me souviens, j'ai assisté à la messe à Iqaluit. I remember going to Mass in Iqaluit on Baffin Island, and a quarter of the people in that church were proud Canadians of Filipino origin. From Baffin Island to the small prairie towns, from de Montreal to the lumber towns in Yukon and British Columbia, in every corner of this country, the vitality, energy, work ethic, and just plain good citizenship of Canadians of Filipino origin are making such a difference, which is why it's wonderful as well to see a 60% increase in the number of visitors coming to Canada from Philippines since 2006. It's why it's wonderful that under Prime Minister Harper's leadership, for the first time, Philippines has become a top priority target country for Canadian development assistance that was, for example, expressed in our hugely generous response to Typhoon Haiyan. And it's why we've done so much, including the work of Minister Alexander, to reform the live-in caregiver program to make sure that caregivers' rights are respected and protected, and that they have access to permanent residency quickly and they don't have to wait anymore for years. So, President, you can be so proud of the contributions of Canadians of Filipino origin, and we also admire, sir, your remarkable fight to move Philippines forward, your fight against corruption, your fight for prosperity. We salute you for that. So, friends, please join with me, s'il vous plaît, me rejoindre pour accueillir le leader du gouvernement du Canada, le très honorable. Please join with me to welcome to the stage Canada's strong leader and a great friend of the Filipino people, our Prime Minister, the Right Honorable Stephen Harper. Thank you for the kind introduction. One more big hand for Jason Kenney. Bonsoir, good evening, magandang gabi. I want to thank you all for that warm welcome tonight. Greetings to Ambassador Garcia, to Ambassador Reeder, to Mayor Tory, and also, of course, to the large number of my colleagues from the Parliament of Canada, among whom, let me note with enormous pride, I know he's been noted already, but he is the first Canadian of Filipino heritage to serve in Canada's upper chamber, our MC tonight. One more big hand for Senator Tobias Enverga. Ladies and gentlemen, in just a few moments, we will hear from our very special guests. But there are several reasons why I'm delighted to welcome President Benigno to Canada. First, I'm grateful to have the occasion to return the kind hospitality he extended to Lorene and me in the Philippines back in 2012. We had a truly wonderful time in your beautiful country. Second, his visit provides our governments with an opportunity to expand trade and investment and to strengthen security relations. These are the things that make our country strong and our people safe and prosperous. And finally, ladies and gentlemen, the President's visit gives our government, gives all Canadians the chance to recognize and celebrate the success and contributions of Canada's Filipino community. Now, let me give you just one example that illustrates how vital our Filipino community is to Canada's unity, strength, and success. In just 2 years' time,
Canadians will be celebrating the 150th anniversary of our Confederation. The Canadian who designed the striking logo to mark that special milestone, there it is, is a young woman named Ariana Couven. Ariana is in her second year at the University of Waterloo. She is a graphic designer. She's also our anthem singer for tonight, and she is also of Filipino descent. It's a big hand for her. So that's her special gift to Canada, and on behalf of all Canadians, we say how grateful. Congratulations, Ariana. Now, ladies and gentlemen, in just a few short decades, in the experience of only a handful of generations, Canada's Filipino community has grown from a small group to several hundred to many thousands, and now closing in on nearly 750,000 Canadians. I'm also going to note with some pride that on my wife's side, I now also personally have Filipino relatives. Ladies and gentlemen, I think President Aquino put it well when he said, and I quote, "The Philippines is blessed with the greatest resource. Its people who are hardworking, very loyal, and very adaptive. Armed with these virtues, a strong work ethic, loyalty, adaptability, and I would add a love of family and a commitment to faith, les Canadiens d'origine philippine font maintenant partie intégrante de la société canadienne. Filipino Canadians have become an integral part of every single aspect of Canadian society." From Vancouver to Calgary to Winnipeg, from Toronto to Montreal to Halifax, from small towns to southern cities to northern regions, wherever Filipino immigrants work, wherever they settle, wherever they start businesses, worship, and raise families, those places grow stronger and more prosperous. Now, friends, as we are in the city of Toronto, the city that is the home to Canada's largest Filipino community, I cannot help but think back to my childhood years here many years ago when this city was not yet such a culturally diverse place. And I find it interesting that the greatest surge in the growth of Toronto's size and prominence coincided with the influx of Filipino immigration to Canada. It's also not a coincidence that as the Philippines remains Canada's top source country for immigrants, Canada is today stronger, more prosperous, and more united than ever before in our history. Now, ladies and gentlemen, you've been generous with your time and attention, but I want to close with just telling you one more story. A story that speaks to the true friendship between Canada and the Philippines. You will all, of course, recall the final months of 2013, the dark times for the people of the Philippines, for Filipino people everywhere. Typhoon Haiyan or Yolanda separated families, destroyed property, took many lives. You'll also recall that during those dark days, Canada was there for our friends in the Philippines. Canada was, in fact, the third largest humanitarian donor in the world to the relief effort. A drive led by Filipino Canadians that our government was proud to match dollar for dollar right across this country. In particular, friends, the Canadian Red Cross medical teams made a tremendous difference, providing relief to those who were suffering and disaster response training to their Filipino counterparts. Now that disaster has struck Nepal, Canada has sent out our Disaster Assistance Relief Team, the DART, that serves so ably in the Philippines. Canadian Red Cross medical teams have again arrived on the scene, and I'm pleased to note that part of the Canadian Red Cross medical teams recently deployed in Nepal include Filipinos trained by Canadian aid workers for the typhoon. So Canada and the Philippines may be separated by many thousands of kilometers of ocean, but we are joined by history, kinship, and a desire to do the right thing in the world. Now, ladies and gentlemen, it's my great pleasure
to welcome to the podium a principled leader, a leader of vision, committed to promoting our shared values of freedom, democracy, good governance, and human rights, a friend of Canada, a friend of mine. Please welcome. Veuillez accueillir le 15e président de la République des Philippines, the 15th President of the Republic of the Philippines, Benigno Aquino III. Well, maraming salamat po. Good evening. Thank you. Thank you. We love you too. And please sit down. Fortunately, the only French I've mastered is je t'aime. The Right Honorable Stephen Harper, Prime Minister of Canada. Honorable Ministers and other officials of Canada present, Senator Tobias and Varga Jr., Ambassador Neil Reeder, Ambassador Petronila Garcia, members of the Philippine delegation, honored guests, mga minamahal ko po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Allow me to begin by expressing our deep appreciation for the efforts of the Right Honorable Stephen Harper, who is with us today. Mr. Prime Minister, I thank you for being such an accommodating host and for being a true friend of the Philippines. My mother said that the friendship between our two nations is one that is old and tested. I believe that under your watch, that partnership has truly deepened. Now it serves as a stronger cornerstone for the future of Filipinos and Canadians alike. Whether in helping ensure the welfare of Filipinos here in Canada or in standing in solidarity with us in times of disaster and in contributing to nurturing a more peaceful and more progressive Philippines. As demonstrated by Canada's firm commitment to our peace process and the significant economic and developmental support from your nation. You and your government have indeed changed the lives of so many people. In our language, salamat means thank you. And today I say to you, maraming salamat for all that you have done for our people. This event, as in all other endeavors done with Canada's help, only strengthens our meaningful partnership. Mr. Prime Minister, with your indulgence, as this is a rare occasion and a rare reunion with my countrymen, I hope you won't mind if I address them in Filipino. Batid ko po marami sa ating mga kababayan umalis ng Pilipinas dahil parang wala nang nakitang liwanag ng pag-asa sa ating bansa. Ika nga po, people were voting with their feet. At di po natin sila masisisi. Sa loob ng halos isang dekada, tila nabalot ng dilim ang gobyerno. Ginagamit ng ilang politiko ang pwesto para sa sariling interes, kaya karamihan ng mga pangako talagang napapako. Ang pera ng taong bayan, sa halip na mapunta sa serbisyo, binubulsa ng kung sino-sino. Tuloy ang daling makumbinsi na oo nga, wala nang mangyayaring pagbabago sa ating bansa. Alam po niyo, may naalala akong kwento nung kasagsagan ng martial law at ginigising ng taong bayan, may isang senador, dumating sa isang plaza. Pagdating sa plaza, 3 taon dinatnan. Sabi niya doon sa MC, magsasalita pa ba ako dito? 3 lang kakausapin ko. Sabi po ng MC, 3 nga yan, pero mukhang hindi pa kumbinsido. Kailangan makumbinsi mo. Itong politikong punto, mukhang ganado magsalita sa harap ng publiko at bilib na bilib sa kanyang boses, nagtalumpati. Kalahati na kanyang talumpati ang dumaan, umalis po yung isa doon sa 3, 2 lang ang naiwan. Sabi po ng MC, ang galing nyo, nakumbinsi ninyo yan. Yung nauna sa inyo, hindi na ako makumbinsi. Ituloy na nyo, may 2 pa. So, tinuloy po niya, patatapos na rin talumpati, isa na naman, doon sa 2 naiwan, tumayo na naman, umalis na naman. Lingon na naman siya sa MC, talagang hangang-hanga ako sa inyo. Lahat ng nauna nga ho, hindi kaya kumbinsin yan. Kayo lang pala ang kailangan, makukumbinsin natin lahat. Ituloy na po nyo. Okay. Tinapos yung talumpati, buwaba na yung tablado. Nilapitan yung tao, pare siguro na makumbinsido ka na. Sagot po ng tao sa kanya. Alam mo nyo, bago pa kayo dumating, kumbinsido na po ako. At sa katunayan po, yung sound system na ginagamit nyo, akin po yan. Hinihintay ko kayo matapos para maiuwi ko na.
Kaya mag-iingat po tayo sa mga politiko masyado mahilig sa boses nila. No? Hindi tulad ng mga kasama natin politiko po ngayon. Pero alam po ninyo, noong 2010, no, nagkaisa ang boses sa mga Pilipino at sinabing iwaksin na natin ang korupsyon at kahirapan. Simulan na natin bagtasin ang daang matuwid tungo sa malawakang kaunlaran. Sa tulong nga po ninyo, 10 ng sambayan ng Pilipino, nabigyan tayo ng pagkakataong ibahin ang storya ng ating inambayan. Sabi ko sa ating mga boss, hindi man natin tuluyang maubos ang problema ng bansa sa loob ng 6 na taon, sisimulan na nating solusyonan ng mga ito. Bago ako bumaba sa pwesto, iiwan natin ang Pilipinas na malaki na ang pinagkaiba sa ating pong dinatnan. Wala naman po siguro makakatanggi. Ngayon pa lang, talaga nakikita na natin ang pagbabago. Paano po natin nasabi ito? Bigyan ko po kayo ng ilang halimbawa. Kapag nabanggit po noon ang Department of Public Works and Highways o DPWH, di po ba ang agad naiisip ng maraming tao, tongpats, mabagal at perwisyo. Sa matagal ng panahon, talagang naging pugad po ng katiwalayan ang ahensyang ito. Ngayon, dahil sa mabuting pamamahala sa pangasiwa po ni Secretary Singson, kapag sinabing DPWH, ito na po ang isasagot sa inyo. Tapat, mabilis at tunay na serbisyo. Sa pagbabago pong ito, o ang naging susi po sa pagbabagong ito, mabubud natin sa tinatawag namin 5 R's. Right projects at the right cost for the right quality or at the right quality and right on time implemented by the right people. Ang resulta po nitong Marso ng taong 2015, umabot na ang savings ng DPWH sa 39 na bilyong piso. Ang dagdag po Ang dagdag na pondong ito, o dagdag na yung paglalagyan ng pondong naitabi o naisalba, ginagamit natin para sa karagdagang proyekto tulad ng mga bagong kalsada, tulay at disaster-related na infrastruktura. Tingnan po natin ang isang halimbawa. Sa Araneta Avenue at Quezon Avenue intersection, naglagay tayo ng underpass. Tinapos natin noong taong 2012. Ang sabi po ng ating pinalitan, ang budget na kakailanganin dito at inilalang kontrata, 694 million pesos. Pero dahil sa tamang pamamahala at tapat na paggugol, naibaba natin sa gastusing 430 milyong piso ang kabuuang gastos. Na hindi po sinasakripiso ang kalidad ng tinaguriang underpass. Ang maganda po nito, hindi pa nakontento si Secretary Singson, buwaba ng presyo, pinasok pang paggamit itong karsadang to, underpass, 100 ang araw bago sa schedule na buksan. Napaaga po ang paggamit ito. Makailan po, bumisita naman ako sa probinsya ng Isabela. May binuksan tayong tulay na ang pangalan po, at ito po totoo, Lulutang Bridge. Nung tinanong ko, saan ba tayo bukas? Dadalawin po natin yung Lulutang Bridge. Sabi ko ngayon, baka naman kompletong pangalan yan, Lulutang Lulubog. Nataklusan po natin. Noong araw pala, may tinagyan ng Spillway Bridge. At yan po kumokonekta sa 2 barangay sa lungsod ng Ilagan sa Isabela. Kapag mataas na po ang tubig, siyempre aapaw po doon sa tulay na spillway at lulubog ang tulay. Kapag buwaba naman ang tubig, lulutang ulit. Pero hindi ho yun ang dahilan kung bakit tinawag na Lulutang Bridge to. Problema po, nung bumagyo noong taong 1995, rumagsa ang tubig kasama ang mga pinutol na troso at nagiba po yung Spillway Bridge, 1995 po yan. Lumipas po ang mga taon at parang nalimot pong nasira itong tulay na to. At dahil wasak na nga ang tulay, yung mga residente po napilitang gumamit na lang ng mga barge para itawid ang mga produkto nila patungong pamilihan. Ulitin ko po, 1995 pa ito nasira. Kung napag-aralan agad ng gobyerno ang problema, di po ba napatayuan na sana agad ng tulay? Tayo na nga po ang tumugon sa problema at nagpatayo ng Lulutang Bridge. Pero hindi na po lumulutang at lumulubog. Matayog po yung tulay na to. Nitong Enero, nakompleto ang konstruksyon nito at biyaheng dating inaabot ng 1.5 hanggang 2 oras, ngayon 5 minuto na lang. Ang laking ginawa po. Sa pagtugon nga po natin sa mga
sa pagtugon nga po natin sa mga dumarating na problema, nagbubukas na po mga oportunidad sa pag-unlad para sa ating mga kababayan. Isa pa pong halimbawa ay ang proyektong Musbong sa Davao Oriental. Matapos silang hagupitin ng Bagyong Pablo noong taong 2012, may mga nagnyunyog o coconut farmers. Sa at kapangunahing pangkabuhayan po doon ay pagnyunyog nga po. Siyempre po, nung dumating yung bagyo, nabuwal ang kanilang mga nyog at dahil sa bagyo, nawalan sila ng pagkakakitaan. Kung hihintayin pala natin o hihintayin po natin tumubo ulit at lumaki ang mga puno, aabutin ng 5 hanggang 7 taon bago mapakinabangan to. Ano pong gagawin nilang pangkabuhayan sa loob ng 5 hanggang 7 taon kung wala itong mga puno ng nyog? Bigla hong may nagtugon ng isang naging maganda at nagiging magandang solusyon. Iyon pong proyektong binansagang Hot Pablo. Sa totoo lang po, nalito ako noong una. Ano kayang programa to? Hot Pablo ang pangalan. No? Bata ako kasi may tinatawag na Hot Mama, ganun. Pero yun po pala, ang produktong chili powder, kaya po hot. At kinabit po sa Pablo dahil yun po ang dahilan kung bakit naisip itong proyekto to dahil kay Bagyong Pablo. Sabi po ng ating Department of Trade and Industry, ang puhunang 70,000 piso kada hektarya kada taon para sa produktong ito, kayang kumita na hanggang 200,000 piso. Saan po kayo nakakita ng investment na ang kita lampas 100%? Neto na po yung over 100,000 pesos per hectare. Kaya nga po nitong Pebrero, naitala na sa 7.62 million pesos ang domestic sales ng Hot Pablo. Domestic po yun. And siyempre po yun na-export, mas mahal. Malinaw po, sa tulong ng pamahalaan at ng pribadong sektor, hindi lang nakakabangon mula sa bagyo ang mga kababayan nating magsasaka. Ngayon talagang taas na rin sila sa kanilang trabaho. Tuloy naman po ang paghahanap natin ng paraan para masulit ang industriyang ito. Good news pa po, final na ang desisyon ng Supreme Court na pahintulutan ang paggamit ng pondong halos 73 bilyong piso mula sa Coco Levy Fund para paunlarin ang industriya ng nyog. Gagamitin po ito para sa mga proyekto magbibigay benepisyo sa mga kababayan nating nagsasaka ng nyog. At kapag sinabi po natin coconut, kabilang na po dyan ang industriya ng cocoa water. Kung dati nga po, itinatapon lang ang sabaw ng nyog, ngayon napapakinabangan na ito ng ating mga magsasaka. Noong taong 2010, nasa 1.8 million liters na cocoa water na nagkakahalagang $1.8 million ang iniluwas natin. Noong pong 2014, nasa 21.7 million liters na ng cocoa water ang ine-export natin at ang katubas po nito, $32.9 million. Paalala ko lang nga ho pala, yung nagnyunyog sa bawat hektarya, 20,000 piso lang ang kinikita kada taon. Ngayon po, sa lahat itong mga proyektong ibinabanggit ko sa inyong harapan ngayong araw ito, ay talagang napakalayo na po. Doon sa Hot Pablo na lang ho, ang neto sa pagtatanim, lampas 100,000. Dati, 20,000 lang kada hektarya. Okay. Na-discover din po ng ating mga scientifico na yung bunot o yung dating bunot ay may bago ng pakinabang. Binubunot po yung tinatawag na fibers, gumagawa tayo ng geotextile material, ang tawag po ng inventor, coco coir. Yung coco coir po, ginagamit natin proteksyon sa mga slope na tinatawag. Pag may karsada, meron pong slope sa kanyang gilid. Pag dumating ulan, guguhoy lupa, tatabunan yung karsada, hindi madadaanan. Pag meron po nitong coco coir, nagkakaroon ng damo, siya tumatangan doon sa lupa at hindi po nasasara mga karsada. Ngayon, ngayon po, pinapakyaw na itong produktong coco coir ng mga exporter at ang masakit tayo gumagawa, madalas tayo nawawalan. Kaya solusyon dyan, magtatanim tayong dagdag pangnyug. Siyempre po, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapayabong natin sa industriya ng nyog at determinado tayong sulitin ang pagkakataon para sa sektor na ito. Isa pa pong ahensya na talaga nagbago na ngayon ay ang DOST o Department of Science and Technology at lalo na yung ahensya niyang Pag-asa. Naalala ko po, yung ilang kasapi ng ahensya na inabutan natin, nagpapalabas ng weather balloons o nagpapalipad ng weather balloons para malaman ang direksyon ng mga bagyong tataak sa atin.
Masakit to, tinitipid ng wala sa lugar. At bahala, parang kumuha na lang ho yata ng mapa ng Pilipinas at nagbato ng dartboard at sabi, dito dadaan. Okay. Parang hinuhokos-pokos nga ho ang impormasyon. Di naman ho maraming tauhan, yung HPU nilang panahon. Imbis na nga ho maglabas na may basehang prediksyon. No? Halimbawa, nung kakaupo ko po, may dumating pong bagyo at ang sabi po sa atin, sa Aurora tatama itong bagyong to. Nung pala, ang totoo, tatama sa Southern Tagalog at tumama sa National Capital Region, sa Maynila po. Ako po yung nakatira doon sa bahay ng ating pamilya sa Quezon City. Nagtataka ko, kalaki naman itong bagyong to. Humahagupit dito sa Metro Manila, dapat nando sa Aurora Province. Ang totoo pala, nasa Maynila at wala sa Aurora Province dahil sa Aurora Province, maaraw ang nangyari susunod na araw. Ngayon po, pag may bagyo, gaya nitong si Dodong, no, itaga po natin sa bato, masasabi ng Pag-asa kung saan ito dadaan, gaano kalakas ang dala nitong hangin, gaano karami ang ibubuhos nitong ulan, gaano katagal uulan. Ngayon, mas may kakayahan na ang Pag-asa at ang masasabi natin mas ganado na ang makasapi nila dahil meron na silang sapat at makabagong kagamitan tulad ng Doppler radars at automated rain gauges at water level monitoring sensors. Kakambal ng ating early warning system, meron na rin tayong multi-hazard maps upang matukoy ang mga lugar na peligroso tuwing may sakuna. May nationwide operational assessment of hazards na rin po tayo on tinaguriang Project NOAA na kayang tukuyin kung saan maaaring umulan o kung gaano kalakas ang hangin. Ngayon, pag may bagyo, ang LGU naililikas agad ang mamamayan dahil nasasabihan na sila tungkol sa storm surge at flash floods. At talagang tama at ang impormasyon ibinibigay sa kanila. Totoo nga po, pag nagsalita ang Pag-asa ngayon, talagang makakaasa kang mangyayari ang kanilang sinabi. Ang resulta po, mas maraming kababayan natin ang nasasalba at nalalayo sa panganib, lalo po kung nakikisama sila. Isipin po ninyo, pati ang sandatahang lakas natin, talagang pinalalakas na natin. Ang dinatnan nating nag-iisang C-130 ay ngayon po yung 3 na. At meron pa ho tayong ninenegotiate na 2 pa. Pagtawaran po niya, $400 million so isa niyan eh. Second hand pa. Ang mga sundalo kulang sa gamit at baril at ang Navy talagang dehado sa pagbabantay natin mga baybayin. Maliwanag nga po ang naging mission natin, AFP modernization. Halimbawa nga lang po, may mga bagong assault rifle na ating mga kawal. Kulang-kulang 70,000 po yan. May 2 Hamilton-class cutters na ang ating Navy. Ang nabanggit ko na po yung C-130 na ngayon po yung 3, sana maging 6 bago ako bumaba. Narin na rin ang 3 bagong medium lift aircraft. Di ko na po babanggitin yung mga helicopter at iba pang mga kasangkapan. Bago naman po matapos ang taon, inaasahan natin matanggap ang unang 2 unit ng 12 o 12 FA-50 lead-in fighter trainer jets na binili po natin. Sabi po, nung isang bagong graduate na kakatapos sa PMA, salamat daw sa atin at ang Air Force natin talagang meron na raw force. Dati raw po kasi puro air. Subukan nga po natin balikan. 5 years ago po, sumagi man lang sa isip natin, na makakamit natin ang mga tagumpay na tinatamasa na natin ngayon. Talagang pinapatunayan na natin. Posible na ngayon ang mga dating itinuturing na imposible. At nangyayari po, ang lahat ng ito, hindi dahil sa hocus-pocus, hindi dahil sa tsamba. Ang dahilan po, ibinalik natin ang tutok ng gobyerno sa mamamayan. Dahil dito, nabatid din natin bigyan mo lang ng sapat na pagkakataon ay talagang magpapakitang gilas ang Pilipino. Silipin na lang natin ang ating ekonomiya. Ang dating sick man of Asia, ngayon po tinatawag ng darling of Asia at investment grade status na. Ngayon din po, nakamtan natin ang all-time high para sa foreign direct investments na umabot ng $6.2 billion nitong 2014. Bunga po ito ng maayos at tapat na pangangasiwa ng ating ekonomiya. Di nga po biro ang ating mga nakamit. Mula 2010 hanggang 2014, nagtala tayo ng average GDP growth ng 6.3%. Ito po ang pinakamabilis. Ito po ang pinakamabilis na paglago ng ating ekonomiya sa loob ng nakaraang 40 taon.
Ang target naman natin, 7 to 8% GDP growth ngayon 2015. Kapag naabot natin ito, ang resultang 6-year average ang magiging pinakamabilis na paglago ng ating ekonomiya mula pa 1955 o isang taon nung nag-asawa po ang aking mga magulang. Tanong po, ano ba ang ibig sabihin ng mga tagumpay na ito para sa karaniwang Pilipino? Pinakasimpleng sagot. Yung isa sa mga pinakasimpleng sagot, trabaho. Habang lumalago ang ekonomiya, nabubuksan din ang mga bagong pwesto sa mga opisina, pabrika, restaurant at iba-iba pang mga negosyo. Tingnan po ninyo, ang unemployment rate noong Oktubre 2014 na itala sa 6%. Ito na po ang pinakamababang unemployment rate ng bansa sa loob ng isang dekada. Sa loob po ng isang taon, nakalikha tayo ng dagdag o netong 1.04 milyong trabaho. Linawin ko lang po, ang bilang pong ito, totoong-totoo, hindi po dinodoktor ang numero. Hindi yung tipong nagtrabaho ka bilang street sweeper ng isang linggo, nilagay ka ng employed. No? Ang pinag-uusapan natin dito, tunay, permanente at pangmatagalang trabaho. At hindi lang para mapaganda ang datos at magpapogi sa publiko. Ngayon nga po, ang nangyari sitwasyon na, nung bata ako, parati ako nakakita ng karatula, no vacancy. Ngayon po, padalas for immediate hiring. Alam po nyo, nung punta ako ng Bicol State University, nabanggit ko sa kanila, kulang yung ating mga accountants. Nung bata ko tayo, hindi ba marami yung Bachelor of Science or Bachelor of Commerce major in accounting. Ngayon po, yung eskwelahan na nagpo-produce ng accountant, hindi niya mapuno yung accounting department niya. Dahil third year pa lang raw, nire-recruit na ng mga accounting and auditing firms. Meron pang fourth year, meron pang board. No? Ngayon, ano po ang ginagawa natin para mapunuan ang mga trabahong ito? Hindi po natin ito siyempre dapat iasa sa sana. Tulad ng sana magbukas ng mas maraming trabaho ang mga kumpanya. Sana matrain ang mga aplikante. Sana makahanap sila ng trabaho. Kung sistemang sana po ang gagawin natin, di po ba? Talaga wala tayong mapapala. Kaya nga po, matagal nang nakikipag-ugnayan ng ating Department of Labor and Employment na nandito po sa pakakasiwa ni kagalang-galang Secretary Linda Baldos at ang ating Technical Education and Skills Development Authority sa pribadong sektor. Tinutukoy nila mga pangangailangan ng kumpanya at kasabay nito, nililinang ang mga kasanayan ng mga naghahanap ng trabaho. Meron pa po tayong nationwide job fairs. Nariyan ang pinaigting na PhilJobNet na naglilista ng job vacancies sa kanilang website. Sakto naman po na narito tayo dahil meron po tayong Job Start Philippines program, katuwang at mula sa pagtutulong ng Canada. Nalayong pabilisin ang paghahanap ng trabaho ng ating mga aplikante sa pamamagitan ng Career Guidance Services, Life Skills at Technical Training at Internship Program. Dahil po sa mga inisitibang ito, napupunuan na natin ang mabakanting trabaho sa merkado. Sa mga tagumpay nga po natin ito, masasabi ko, sulit ang bawat pagod, puyat, patina, ang kritisismong binabato sa akin mula almusal, tanghalian, hapunan, merienda hanggang midnight stop. Alam naman po nyo, isang beses nga meron pang reliyosong tao na dahil wala na pong mahanap na banat sa atin, sabi, pinagpertirehan po yung buho ko. Gawan ko raw ng paraan itong buho ko. Ako siguro imbis na buho, yung pasensya ko na lang po ang pakapakapaling ko. Hindi po maikakaila. Ibang-iba na ang Pilipinas ngayon. Tinatapos na natin ang kalakarang justice at pinaiiral na natin ang tunay na justice. Mula sa maliliit na binhi ng reforma, napipigtasan natin ang mga positibo nitong bunga. Ang kailangan na lang po natin gawin, sama-samang bantayan at diligan ang pagbabagong ito para matiyak nating hindi ito masasayang. Bagkus lalo pang yumabong. Tiwala naman po ako. Nasa man kayong bahagi ng mundo, hindi magmamaliw ang pagmamahal ninyo sa ating inang bayan. Kayo pa rin ang magkukumpas sa daang matuwid. Kayo pa rin ang magsisigurong tuloy-tuloy ang positibong transformasyong nakakamit natin ngayon. Ang sambayan ng Pilipino pa rin ang gagawa ng pagbabago upang sa wakas, maabot natin ang Pilipinas na talagang matagal na nating pinapangarap.
Ngayon po, maski sa man ako magpunta sa mundo, di naman ho madalas tayo nagbabiyahe, parati binabanggit sa atin at Canada po hindi exception. Talaga pong ang laki raw ng positibong kontribusyon nyo sa kanilang lipunan. So doon po, nagpapasalamat ako sa inyong lahat na nagpaalala nga sa atin na bigyan mo lang ng maganda talagang pagkakataon ng Pilipino, magpapakitang gilas talaga. At pangalawa po, pag tayo ho ay may narating, parati ko sinasabing, karangalan po na talagang mamuno sa sambayanan tulad ng lahing Pilipino. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you for those words and also for being here. We appreciate, and of course, Prime Minister, we thank you for being here and working so hard to strengthen this important bilateral relationship. Ladies and gentlemen, the Prime Minister and the President will now be departing. So please join me in showing them our thanks and appreciation. Let's give them a big round of applause. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Canada! Mabuhay tayo lahat! Maraming salamat po. Thank you. Thank you.